Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dominador. Taong 1955, Tanay, Rizal. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan sa isang liblib na lugar, itong si Dominador. Dahil isa siyang sundalong nakaligtas noong sumiklab ang ikalawang pangdaigdigang digmaan, kaya na may pinili niyang magpakalayo-layo sa mga baryong tinitirhan ng mga tao. Bagaman mapayapa na ang mundo, may iilang tinig pa rin ang nagsasalita sa kanyang isipan na hindi malayong maulit muli ang ganoong kaganapan. Ayon kay Dominador, gabi-gabi niyang naririnig ang mga pagnanangis ng taong napaslang sa digmaang yon. Hindi niya rin maiwasang iluksa ang pagkamatay ng mga ito, gawa ng pakiramdam niya, yun lamang ang nag-iisang paraan para tantanan siya ng mga kaluluwa. Sa ilang taon niyang pananatili sa Tanay, naging maayos naman ang lahat. Habang namumuhay siya, meron siya doong nakilalang isang binata na nakalapit niya ng loob. Masayahin at palakwento ang taong yon, kaya na may natipuhan ito ni Dominador. Noong una, sa palayan lang sila noon nagkikita, ngunit nang medyo nagtiwala na siya roon, minabuti niyang pabisitahin yon sa kanyang tahanan. Hindi naman tumanggi ang binata, gawa ng wala rin yung ibang kaibigan. Magmula noon, palagi na silang nag-iinuman sa kubo niya habang nagkukwentuhan ng mga bagay na naranasan nila. Dahil sa rami ng karanasan nitong si Dominador, kung kaya't hindi maitatanggi ng binata ang pagkabilib nito sa kanya. Sa paglipas pa ng mga araw ng kanilang pagsasama, napag-alaman ni Dominador na ang binata pa lang yon ay isang disipulo ng albularyo sa baryo. Matapos niya itong malaman, minabuti niyang gabayan din ito at pasahan ng iilan niyang tinatangan na karunungan. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya tadhana na din niyang gabayan ng binata. Isang araw, habang nagkakape itong si Dominador sa labas ng kanyang kubo, dumating ang binatang merong dalang tuba. Di pa man yun nakakalapit sa kanya, kitang-kita na niya ang pagngisi nito na parabang hindi na makapaghintay na mag-inuman sila. Sa paglapit ng binata, agad namang nagsalita itong si Dominador ng, "O Miguel, ang aga naman yata para sa dalamong yan." Nang marinig naman ng binata ang kanyang sinabi, tumawa lang naman ito sa kanya habang sumasagot ng, "Mamaya pa ho natin yan, Tio Ador. Nga pala, maaari bang manatili ako dito hanggang hapon? Umalis kasi si maestro eh. Ayoko namang magpalipas ng oras doon dahil wala akong makausap." Matapos nitong makapagsalita, wala namang nagawa itong si Dominador kundi ang sumang-ayon. Makalipas lamang ang ilang minuto, naging komportable naman ang binata sa kanyang tahanan kahit papaano. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman ang ginagawa ng maestro nito. Ayon kay Miguel, ilang linggo na yung araw-araw na umaalis sa kanyang pamamahay para puntahan ng isang pasyente sa kabilang lugar. Walang nabanggit ang kanyang maestro sa kanya maliban sa gumagamot yon ng isang bata na nayanggaw ng aswang. Dagdag pa nito na sa ilang linggong pag-alis nito sa bahay, tila bang wala na yung panahon para magbahagi pa ng mga alituntuning makakapagpatibay ng kanyang pagsasanay. Nauunawaan naman yun ng binata pero pakiramdam niya na isasantabi na siya ng kanyang maestro dahil sa dami ng ginagawa nito. Kahit nakakaramdam na siya ng kakaiba sa ilalim ng pamamahala ng albularyo, pinipili niya pa rin yung sundin.
Hanggat kaya ng kanyang pag-intindi, ginagawa niya yon ng walang pag-aalinlangan alang-alang sa mga bagay na kanyang nasimulan. Naniniwala din itong si Miguel na maaaring abala lamang ang kanyang maestro, kaya ganon ang pagtrato nito sa kanya. Matapos naman yung marinig ni Dominador, mahinahon naman niyang pinag-isipan ng tungkol sa sinabi ng matanda. Medyo nag-aalangan din kasi siya noong magbigay ng opinyon dahil hindi niya alam kung aayon ba sa pag-iisip ng binata ang sasabihin niya. Bagaman alam niyang isang mahusay na albularyo ang taong nagsisilbing maestro nito, hindi pa rin siya nagpakakampante sa kadahilanang naglipa na ang iilang malalakas na uri ng aswang. Naniniwala kasi itong si Dominador na noong mga panahong sumiklab ang digmaan sa bansa kung saan saang panig na ng lugar lumipat ang mga ito para manirahan ng payapa. Dagdag pa niya na sa ilang taong lumipas ng kanyang paninirahan sa Tanay, nasipat niya ang iba't ibang uri ng mga aswang na pagala-gala doon. Ang iilan sa mga ito, paniguradong galing pang antike o hindi naman kaya'y sa probinsya ng Capiz na kanyang pinagmulan. Makalipas lamang ang ilang minutong pag-iisip, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa kinaroroonan ng binata nang tapikin siya nito habang inaabutan ng isang baso ng tuba. Hindi na noon nakatanggi si Dominador sa alok nito, gawa ng ramdam niya ang paghahangad nitong malasing noong araw. Maya-maya pa, nang medyo tinamaan na sila ng espiritu ng tuba, mas lalong tumindi ng tumindi ang paksa ng kanilang pinag-uusapan. Kung hindi mutya ang kanilang paksa, mga agimat naman na hinahangad kunin ng binata. Alam mo, Tio Ador, si Maestro naniniwala akong nagtataglayo ng mutya. Pero ang pinagtataka ko sa kanya, bakit ni minsan hindi niya yun nabanggit sa akin? May mga pagkakataong nasisipat ko siyang may dinadasalang bato sa altar. Ngunit wala naman akong maramdaman. Wika ng binata. Nang marinig naman ni Dominador ang sinabi nito, ngumisilang naman yon habang sumasagot sa binata ng, Nakadepende yan sa abilidad mo, iho. Maaaring hindi ka pamulat ng husto, kaya wala kang nararamdaman sa kanyang tangan. Ito ang gawin mo. Kapag bumalik ang maestro mo sa tahanan nito, sipatin mo ang karga niya at kung kaya mo namang hawakan, gawin mo ito. Kapag naramdaman mong mainit na malamig ang batong yon, buhay yon. Kapag naman, ordinaryo lang ang pakiramdam, matagal na yung lumisan o hindi naman kaya'y iniwan na yon ang gabay ng mutya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, hindi na nag-alangan itong si Dominador na ilahad ang mga bagay na kanyang dinala sa Tanay. Bagaman ang iilan sa mga ito ay pinakatago-tago niyang sikreto, alang-alang sa hinaharap ng binatang yon, ay inilahad niya ito. Naniniwala kasi siya na kapag pinili niyang patuloy na ilihim ang kanyang mga nalalaman, paniguradong magdudulot lang yon ng mga pangyayaring hindi niya inaasahan. Makalipas lamang ang ilang minuto, agad naman siyang pumasok sa loob ng kanyang kubo. Paglabas niya roon, nasipat siya ng binatang merong daladalang mga garapon. Sa pag-upo ni Dominador sa harap nito, wala namang pag-aalangang inilahad niya sa binata ang sikretong pumapaloob sa mga tangan niyang garapon. Habang pinagmamasdan niyo ni Miguel, nasipat nitong may iilan sa mga garapong yon ang animoy wala ng laman. Pagturo niya dito, seryoso namang tumitig sa kanya itong si Dominador habang nagsasalita ng, Yan ang inaalala ko, iho. Ang dahan-dahang pagbabago ng iyong maestro ay maaaring kagagawa ng nilalang na nakalaya dyan. Alam mo kasi, noong nagdaang digmaan, hindi lang ako ang nakipaglaban sa kapwa ko tao. May mga pagkakataong nakakaengkwentro ako ng mga masasamang nilalang, kung kaya't ang ginagawa ko,
Ikinukulong ko sila sa mga garapong ito. Kampante akong wala na silang magagawa, pero labis ako nababahala kung magdedesisyon ng mga nilalang na yon na magsama-sama para sumapi sa iisang katawan. Sa tono kasi ng pagkukwento mo ukol sa sitwasyon ng iyong maestro, hindi malabong kinakaharap niya ngayon ang mga bilanggo sa garapon. Mariinding pinatunayan noon ni Dominador na ang pagbabago ng pag-uugali ng albularyo ay isa sa mga senyales na hindi biro ang yanggaw na kinakaharap nito. Naniniwala din siya na meron ng posibilidad na nasa ilalim na yon ng mahika ng mga nilalang. Matapos naman yung marinig ng binata, agad naman itong tinanong kung ano ang mga nilalang na nakakulong sa garapong yon. Pagkarinig ni Dominador sa sinabi nito, walang pag-aalangan naman niyang binuksan ang isa sa mga garapon at kasabay nito ang mabilisang paglabas ng isang kulay itim na nilalang na merong 8 pakpak sa likod. Pilit yung nagpupumiglas pero hindi nito magawa-gawang matakasan ang mga baging na humahawak sa katawan niya na nanggagaling sa loob ng bote. Maya-maya pa, agad naman yung hinila ni Dominador pabalik at mabilisang ibinalik ang takip nito. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, halos hindi naman makapagsalita itong si Miguel dahil sa labis na pagkagulat. Bagaman lasing siya, nasisiguro niyang totoo ang mga bagay na kanyang nakita sa kadahilan ng naroon yun sa harapan ng pinag-iinuman nila. Ayon kay Dominador, na ang nilalang na kanyang nakita ay isang diwatang nahahanay sa mga engkantong itim. Nahuli niya ito sa katawan ng isang sundalong Hapon noong mga panahong gumagawa sila ng isang opensiba di kalayuan sa lugar na kasalukuyang tinitirhan nito. Dagdag pa ni Dominador na dahil sa nilalang na yon maraming namatay sa kanilang hanay. Bilang pagpapakita ng galit ng mga namatay na sundalo, pinarusahan niya ito sa pamamagitan ng pagkulong dito sa isang garapon. Ayon pa sa kanya, hindi lang mga engkanto ang nadakip niya, bagkus maging kaluluwa din ng mga mambabarang at mangkukulam na ilang taong naghasik ng lagim bago maganap ang digmaan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nakumpirma ng binata na hindi lang basta-bastang taong may alam sa lihim na karunungan itong si Dominador. Bukod kasi sa mga bilanggo nitong pagmamay-ari, hindi niya rin maipagkakaila ang dami ng agimat nitong palagi niyang nakikita. Lumipas ang araw na yon, napagkasunduan nilang dalawa na pagmasda ng maestro ng binata. Hanggat hindi nila nakukumpirma na ang mga nilalang na nakatakas sa garapon ng may gawa sa dahan-dahan itong pagbabago, hindi sila gagawa ng hakbang para sugpuin ito. Naniniwala kasi noon si Dominador na kung ordinaryong aswang lang ang kinakaharap ng albularyong yon, paniguradong wala itong laban sa tangan nitong karunungan. Lumipas pa ang ilang araw, nagpatuloy ang kanilang pag-uusap ng binata. Tuwing hapon lang kasi sila noon nagkikita, gawa ng meron din silang inaatupag na trabaho. Sa pagpatak ng Biyernes ng linggong yon, hindi pa man tumatalikod ang araw sa kalupaan, nasipat ni Dominador ang binatang matamlay na naglalakad papalapit sa kanyang tahanan. Bago pa man yun makatungtong sa pintuan ng kanyang bakuran, bigla naman yung bumagsak sa lupa habang naghahabol ng hininga. Sa paghawak niya sa balat nito, agad naman siyang kinabahan dahil napakalamig ng sensasyong dumadaloy sa katawan ng binata. Pilit niya yung kinokontra sa pamamagitan ng mainit niyang palad pero hindi yun sapat para bumalik sa normalang temperatura nito. Nang wala na roong pagpipilian si Dominador, agad naman niya yung ipinasok sa loob ng kanyang kubo para gamutin.
Lahat ng alam niya sa panggagamot ay ibinuhos niya sa batang yon para lamang mailigtas ang buhay nito. Sa pagsapit ng 7:00 ng gabi, awa naman ng Diyos, nagawa naman niya yung mailigtas. Kahit nang hihina pa ang binatang yon, naging kampante naman siya kahit papaano, gawa ng hindi na masyadong malamig ang katawan nito. Sa pagdating ng puntong may lakas na yung makapagsalita, inilahad nito sa kanya ang tungkol sa mga bagay na nangyari sa tahanan ng maestro nito. Ayon kay Miguel, na noong umaga, naging maayos naman ang lahat. Masaya pa sila noong nakakapag-usap ng maestro niya. Pero nang abutan siya nito ng baso at nakainom na siya ng tubig na nagmumula roon, doon niya nakita ang pagbabago ng pag-uugali nito. Sa isang iglap, nasipat ni Miguel ang pagtawag ng albularyo habang patuloy siya nitong dinuduro. Bigla ring namula ang mga mata nito at panay ang ginagawa nitong paglingo. Dagdag pa niya na ang labis na ikinakatakot niya sa matandang yon ay ang pagsilay niya sa burado nitong pagmumuka. Bagaman alam niyang tagasunod yon ng mga aral ng Diyos, hindi pa rin niya mawari kung bakit naging gano'n ang asal ng matanda. Matapos siyang marinig ni Dominador, doon niya tuluyang napagtanto na nasa loob nga ng katawan nito ang mga nilalang na matagal na niyang hinahanap. Walang sabi-sabi, agad naman niyang kinuha ang libreta niyang naroon sa altar at kasabay nito ang mabilisan niyang pagtungo sa bahay ng albularyo. Si Miguel naman noon, naiwang nagpapahinga sa loob ng kanyang tahanan para kinabukasan manumbalik na ang lakas ng kanyang katawan. Sa pagbagtas ni Dominador sa daan, mariin naman niyang pinag-isipan kung ano ang kanyang gagawin sa mga nilalang na yon. Bitbit niya rin noon ang 2 garapong walang laman para magsilbing kulungan ng mga ito. Nagpasya na din kasi siyang kapag hindi niya magawang maihiwalay sa katawan ng albularyo ang mga nilalang, isasama niya yun sa loob. Sa pagdating niya sa baryo, agad namang bumungad sa kanya ang mga taong nagkakagulo. Paglapit niya sa mga ito, doon niya napag-alaman na meron palang isang batang dinukot ng aswang. Ayon sa mga saksi, nasa kasagsagan na sila noon ng pamamahinga nang bigla na lamang sumigaw ang anak nila. Pagdating nila sa silid nito, doon nila nasilayan ang nakabukas na bintana at sa labas nito, naroon ang isang matandang may nanlilisik na mga mata. Pagkatitigan nila ng nilalang na yon, bigla naman yung naglaho, bitbit ang anak nila. Matapos yung marinig ni Dominador, agad naman niyang tinahak ang daan na itinuro ng mga magulang ng bata. Makalipas lamang ang ilang minuto, narating na niya ang isang kakahuyan kung saan merong napakabigat na hangin na sumisimoy sa paligid. Marami din siya doong kakaibang mga naririnig, kagaya ng mga huni ng tiktik at iyak ng tiyanak. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, halos hindi naman niya gaanong matukoy ang kinaroroonan ng matanda dahil sa sabog-sabog nitong presensya na nagkalat sa buong lugar. Maya-maya pa, pagsilay niya sa gitnang parte ng kakahuyan, doon niya nasilayan ng isang putol na paa ng bata na nakasabit sa sanga ng puno. Panay pa ang pagtulo ng dugo nito, indikasyon na bago pa lang yun doong isinabit ng albularyo. Dahil sa mga bagay na kanyang nasilayan, nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad hanggang sa marating na niya ang isang bahagi ng kakahuyan kung saan naglipa na ang matataas na talahib. Nang makailang hawi na siya doon, bahagya naman siyang natigilan nang masipat niya ang matandang nakaupo sa damuhan habang walang sawang nilalantaka ng katawan ng isang patay na bata. Hindi naging mahirap sa kanya na masilayan ang nilalang na yon, gawa ng napakaliwanag noon ng buwan. Maya-maya pa,
Nang maramdaman ng nilalang ang kanyang presensya, agad naman yung napatitig sa kanya habang patuloy na nag-aangil. Pagtayo ng matanda sa kinauupuan nito, buong puwersa naman siya nitong sinunggaban na siya namang dali-dali niyang sinalag gamit lamang ang kanyang kaliwang kamay. Sa pagbao ng pangil ng matanda sa kanyang kalamnan, agad naman niya yung hinawakan sa ulo habang nagwiwika ng, Sa tingin mo, may kakayahan ka na ba para talunin ako? Matapos yung masambit ni Dominador, buong puwersa naman niya yung ibinalibag sa lupa na siyang naging sanhi upang mailuwa ng matanda ang karneng kasalukuyan nitong nginunguya. Nang masipat ni Dominador na tatayo pa ito, agad naman niya yung dinaganan habang nagbibigkas ng mga buhay na kataga. Ang una niyang ginawa para hindi na makatakas ang matanda, sinelyohan niya ang binti at braso nito sa pamamagitan ng paggamit ng pamako. Inihipan niya din yon ng tigalpo sa katawan upang hindi na yon makagalaw hanggat hindi niya ito sinasang-ayunan. Nang mapagtanto niyang wala nang kawala ang nilalang, minabuti niyang umupo sa harapan nito habang hinahanap sa kanyang libreta ang mga usal sa pagpapalayas ng mga masasamang kaluluwa. Upang maisakatuparan niya ang muling pagkulong sa mga espiritong yon, ginamitan niya ito ng ritual nang sa gayoy hindi na ito muling makalabas sa garapon. Ayon kay Dominador, na ang pamamaraan niya sa pagselyo at pagkulong sa mga espirito ay bukod tangi kung ikukumpara sa mga ganoong uri ng karunungan ng ibang albularyo. Bukod kasi sa hindi siya gumagamit noon ng mga buhay na hayop para magsilbing alay sa kanyang aral, tanging mga simbolo lang din ang nagpapalakas at nagsasakatuparan ng kanyang mga hangarin. Dagdag pa niya na sa pamamagitan ng simbolong yon, nagagawa niyang maisakatuparan ang kanyang mga iniisip. Naniniwala din itong si Dominador na para maisakatuparan ang kanyang ginagawang ritual, kinakailangan niya yung gamitan ng mga mutyang meron doong kaugnayan. Matapos niyang gawin ang pag-ukit ng mga simbolo sa katawan ng matanda, agad naman niyang binuksan ang dalawa niyang daladalang garapon. Pagbukas niya rito, itinabi niya yon malapit sa mukha ng albularyo habang patuloy na nag-uusal. Maya-maya pa, dahan-dahan namang nag-aangil ang matanda habang bumubukas ang nakasarado nitong bunganga. Sa pagbukas nito, bigla namang lumabas mula roon ang napakalaking anino na punong-puno ng mga pinaghalong tinig ng tao. May mga nagpabarilan, umiiyak, nagsasagutan, tumatawa at kung ano-ano pa na masyadong nakakakilabot pakinggan. Naniniwala itong si Dominador na ang mga tinig na kanyang narinig ay ang mga taong minsang naghirap sa kamay ng mga nilalang na kanyang pinaparusahan. Nang makapasok na ang aninong yon sa loob ng garapon, doon niya nasipat sa katawan ng albularyo ang totoo nitong wisyo. Habang nagmamasid yun sa kanya, napansin niya roong masyado na ding malubha ang pinsalang natamo ng kaluluwa nito dahil sa pagsapi sa kanyang katawan ng mga nilalang. Tanggap na dinoon ng albularyo na hindi siya magtatagal, kaya na may bilang kahuli-hulihan niyang hiling kay Dominador, pinili niyang ipakulong ang kanyang wisyo sa isang bagay na merong kaugnayan sa kanyang pagkatao. Hindi kasi kaya ng albularyo na yon na lisanin ng mundo na hindi man lang niya natuturuan ng husto ang kanyang disipulo. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang isakatuparan ng kahuli-hulihan nitong hiling. Para mapag-isa ang albularyo at ang kanyang disipulo, pinili ni Dominador na ipasok ang kaluluwa nito sa kanyang agimat na tinatangan. Yun na lamang ang naisip niyang paraan upang hanggang sa pagtanda ni Miguel, makakasama niya pa rin ang kanyang pumanaw na maestro. Nang magkasundo na sila sa gagawin niya, agad naman yung isinakatuparan ni Dominador.
para puro ang bisa ng kanyang ritual, inilibing niya sa isang lugar ang bangkay ng matanda kasama ang napaslang nitong bata. Sa pagbalik niya sa baryo, wala siyang pinagsabihan na kahit na sino ukol sa mga nangyari. Matapos makauwi ni Dominador, ibinigay niya sa binata ang agimat ng maestro nito. Hindi niya rin muna inilahad roon ang totoong nangyari sa takot na baka hanapin ng binata ang pinaglibingan niya sa albularyo. Magmula noong nangyari ang insidente, palagi nang nakatambay itong si Miguel sa kanyang tahanan. Hindi naglaon, naging disipulo niya na ito, kaya na may nagawa na nitong malaman ng buo ang tungkol sa mga tinatangan na sikreto ni Dominador na isang veterano. Nalaman din ni Miguel ang nangyari sa pagitan nila ng dati nitong maestro. Grabing lungkot ang naramdaman niya, pero hindi naglaon ay nagawa niya na rin yung matanggap. Pero ang hinding-hindi malilimutan ni Miguel kay Dominador ay ang napakabangis nitong kakayahan na magkulong ng aswang sa loob ng garapon. Okay, opinyon ko sa kwento. Hindi naman pag sinabi nating magkulong ng aswang sa loob ng garapon yung pisikal na katawan ng ikinukulong natin. Ang kinukulong natin dyan yung espiritual na kaanyuan ng isang aswang. Pansinin nyo yung takbo ng kwento. Di ba naglabas si Dominador ng mga garapon? Ano sabi ni Miguel? Walang laman. Pero nung binuksan nila yung isa, gulat na gulat si Miguel kasi nakita niya yung engkantong itim ba yun na sobrang na mayroong 8 galamay na ibig sabihin pag yun nakawala sa garapon na yun, kawawa yung taong sasaniba nun. Kasi kung hindi man mabaliw, malamang kumain din yun ng, di natin alam, kumain ng hayop, tao, kung ano man trip ng demonyo na yun. 'Di ba? Pero ang angas lang talaga ni Dominador. Isipin niyo gamit niya lang garapon. Ang tanong, ilang garapon meron si Dominador? 'Di ba? Ang sayang lang dito kasi hindi series Kasi kung series to, malalaman natin kung ilang pang kaluluwa o kung ano pang klaseng ng mga elemento ang nalikom nito ni Dominador. Kasi malamang hindi lang puro aswang yan. Kasi sabi nga, di ba, meron ng engkantong itim. Ano pa kaya yung ibang kaluluwa? Malamang meron din dyan diwata. Di ba? Sayang lang. Pero okay lang yun. At least meron tayong magandang kwento. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.